Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Mga kasangkay, kumusta ang lahat? This is your parent Jomar, aka Umak, ang probinsyanong Waranon. And I'm with Titas. Hi mga kasangkay, I'm Tita Ruby. Hi mga kasangkay, I'm Dom. And welcome back to my channel! Hello mga kasangkay, for this video gagawa na naman ulit tayo ng panibagong segment! Mga kasangkay, kung mapapansin nyo, may mga hawak-hawak silang bote. Ayan, paunahan silang ipapatayo yan. Ngayon, pagka hindi nila napatayo o kung sino man ang malate ng pagpapatayo niyan, mga kasangkay, may consequence silang gagawin. Ayan, nakikita nyo itong fresh na tamarind o ano nga ito? Sampalok. Kakainin nila yan. And then ito, nakikita nyo ba yan? Alam nyo, sa pagkakaalam ko, sausawan lang yun. Pero ngayon, kakainin niya yan. Kakainin nila yan ngayon. Ang pinaghalong white onion, red onion, plus siling labuyo with vinegar. Oh my goodness. Pero syempre, kasi nga medyo mahirap yung kakainin nila. Dapat may pangontra. Meron naman tayo ditong juice. Ice cool juice, kaya okay naman. So mga kasangkay, nakita nyo na kung ano magiging consequence ng gagawin nila ngayon. So, ano pang inaantay natin? Simulan na natin ang laro! Okay! Mga titas, hands up! Hands up! Yan. O ngayon, kung sino ang Tita Dom patayo ng bote mo, ayan. O hands up, hands up. Ngayon, kung sino ang makapagpatayo ng bote na yan, first 3, siya ang panalo. So, kung hindi makakahabol, siya ang kakain ng mga pinakita natin kaninang consequence. So, mga titas, start yung game and 1, 2, 3, go! Okay, 1 si Tita Ruby, 1 si Tita Dom. O, 2 kayong dalawa. Okay, panalo si Tita Domski. So, ang kakain ng dahil nga natalo si Mana, kakain siya ng sampalok na may balat. Okay, go. Ay. Para namang walang asin. Ano na? Maasim na. Marang kasi O sige. Pakita mo ha, nanilulunok mo ha. Oh, pakita nga ng buto. Yung buto. Nasa yung buto. Oh, okay. So mga titas, round 2 na tayo. Okay, hands up. Hands up. Okay. The game start at 1, 2, 3, go! First 3 uli ha. First 3 uli. 1. 2 for Mana. Okay, 2, 1. Okay, panalo si Tita. Panalo si Tita! Panalo si Tita. Okay. Okay. So, as usual mga kasangkay, kakain si Tita Domski ng sampalok na may balat. Okay, go. Oh, prepare pa siya dyan ha. Tingnan mo, naka-makeup, naka-long hair. Ay sus, parang nonsense lang naman, no? Parang sanay na sanay kumain ng sampalok na may balat. And by the way, mga kasangkay, ang mananalo dito ay mananalo uli ng instant Magandang dilag, download, 50 pesos! At syempre, may consolation prize tayo sa hindi mananalo. Meron siyang 20 pesos load. Ano? Kaya pa? Kaya pa? Kaya pa? Sige.
Ano? Bagal-bagalan lang tayo? Gusto mo na naman makengkoy ka uli. Okay, sige. Okay, lunok. Oh, close up. Magandang dilag, puso ko yung nabihag. Later. So ayun mga kasangkay, oras na silang nakakain ng mga fresh na tamarin with balat. So ngayon magsisimula na ang round 3. So mga titas, hands up! Okay, ngayon ang consequence kung sino ang hindi makakapatayo ng first 3 ay makakain na ng onion plus sili plus vinegar na isang kutsara. Game start at 1, 2, 3, go! Tumo kayo. Dali ah. Mami, Bilisan nyo! 1, 0 mana. 1, 1. 2, all 2. Okay, naunahan si Tita Dom ni Mana. So, ibig sabihin kakain si Tita Domski ng sili with onion plus vinegar. Oh my goodness. So, yung mga kasangkay, papanoorin natin si Tita Dom kung paano siya kakain ng may sili na sibuyas with vinegar. Ayan, isang kutsara, kukuha siya ng isang kutsara niyan. Tapos, iinom siya nito na juice. Mga kasangkay, hindi siya bira. Ano to? Juice to. Ito yun. Yung sito na yun. Okay? So, ayan. Panoorin natin. Go, Tito Domski! Oh my God, ano lasa? Ano lasa? Tita Doms? ilaw. Sarap. Talaga ba? So hindi mo na kailangan ng hindi mo na kailangan ng panulak? Hindi. One eternity later. Okay, mga titas, hands up! Okay, yung round 4 na to, start with 1, 2, 3, go! Okay, 1, 0, 2, 2, 1, all 2. Okay, panalo si panalo si Panalo si Tita Dom! Panalo si Tita Dom! Domski. Talo si Mana. So siya naman ang kakain ng onion plus vinegar plus chili. So ayun mga kasangay, para sa silang kakain ng may sili na onion with vinegar. Mana, kuha ka ng isang kutsara dyan. Ayan, hawak mo na, di ba, Tita Mana? So, go, kainin mo na. Bangang? Akala ko masarap. Sabi ni Tita Domski masarap. Ano? Binibigilan na. Teka, iyon ako. Inom ka na? Sobrang ahang. Naibsan? Masarap? Yun eh. Mga kasangkay, pareho na nga silang nakakain ng consequence. So, this round ay pang 5th round nila. So, yon mga titas, hands up uli. And the game start with 1, 2, 3, go! 1, 2, 3. Okay. Ang galing ni Tita Ruby. Ang galing talaga ni Tita Ruby. Ano, Tita Domski? Habol. Habol. So, ayun mga kasangkay. Let's watch ulit ang expression ni Tita Domski na pangalawang beses na siyang kakain ng onion with sili with vinegar. Okay, go! Wow, veteran siya.
Ano yun? Wala mo nag-expression. Ano? Masarap? Masarap o maanga? Oh my goodness! Ano? Okay. Eventually. So ayun mga kasangkay, naka 3-2 na ang score. Si Tita Domski nakakain na ng 3 beses. Si Mana naman ay nakakain ng 2 beses. So ngayon, this could be the last round kung mananalo uli si Mana. Pero kung mananalo si Tita Domski, magtatay sila. So magkakaroon tayo uli ng panibagong round to beat the tie kung sino ang mananalo ng 50 pesos regular load. So mga manas, titas, hands up! And the game start at 1, 2, 3, go! First 3 uli ha. First 3 uli. O ano? 1. All 1, 2, 3. Okay! Panalo si si Tita Domski. O, so tie sila ngayon. May last round tayo, mga kasangkay. Okay. So, kakain ulit si Mana ng sili with onion and vinegar. Okay. So, ano, Tita Mana, ready ka na bang kumain ng onion? And plus sili with vinegar? Okay. Game na? Isubo mo na yan! Sarap? Ano yan? Anong expression? Ano yan? Makati. Akala ko maanghang. Makati na ang hang. Ayaw na. A few Ang last round na to kung sino ang makakascore, siya na ang itatanghal nating panalo. So mga titas, hands up! Okay. The game start at 1, 2, 3, go! Ay, ano? Okay, 1, 0. 2. Okay! Manalo na naman si Tita Domski. So, talo si Mana. Alams na. So, si Tita Doms, panalo ng 50 pesos na load. Okay, at si Tita Mana Ruby kakain uli ng sili na may onion plus vinegar. Okay. 1 hour. Okay, Tita Mana, kain na. Nalilibat na ako. Ano yung nalilibat? Dulin. Lasing ka na ba? Nalasing ka dun sa kinakain nyo. Ang ops mga kasangkay, yung iniinom nila, hindi yung bira, juice yan. Tea. Ito. C2. Okay? Ayan. Later. Tapos nag-enjoy ba kayo dito sa assignment na to? Ito. Ano, medyo maanghang? Anong lasang naramdaman nyo nung habang kinakain nyo yung yung sili na may sibuyas? Parang kinakagat ng ngalang-ngalang ng langgam. Pero huwag ka mag-alala, Mana, kasi may consolation tayo. May consolation prize tayo this time. So, meron ka pa rin 20 pesos regular load. At si Tita Domski naman ay may 50 pesos regular load. Ayan. So, ayan mga kasangkay, hanggang dito na lang ang video na to. And please, subscribe, likes, and share our videos with titas. Yan. So yun mga kasangkay, hanggang sa muling vlog. Okay, see you. Bye.